there and welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko na sa inyo ang frequently asked question, how I curl or how I style my hair. Kasi lagi may nagtatanong sa akin yan, paano ko daw kinu-curl yung hair ko. So ito na, papakita ko na sa inyo from step 0 hanggang sa matapos itong look na to. By the way, hindi pa yan yung final look, pero ayan yung itsura niya kapag kakatapos ko lang mag-curl. Mamaya babagsak pa yung curls niyan. Mas magiging parang beach wave siya. So, kung curious kayo, isa kayo dun sa mga nagtatanong or gusto niya lang matuto kung paano mag-style ng hair sa ganitong itsura, then please keep on watching. So, kapag kinukulot ko yung hair ko, usually dalawang tools yung ginagamit ko. And ito yung isa. This is the Vivid and Vogue hair curler. And ito naman yung isa, yung mini hair iron. And ginagamit ko lang naman tong mini hair iron kapag may gusto lang akong i-modify. Like yung bangs ko, mas gusto ko na defined siya. Na pag ganun. Pero, yes, most of the time, ito lang ginagamit ko. So, bago ako mag-start mag-curl ng hair, piniprep ko muna siya. Siyempre, binabrush ko yung ends muna. And then, I work my way up. Yan. Hanggang sa maging smooth na siya. Yung wala nang sabit. Tapos, sa kabila naman, ganun lang ulit. Start sa ends. And then, work my way up. So, next step sa hair prep ko is gumagamit ako nitong Lux Organics Premium Keratin Elixir leave-in treatment. And nakalagay kasi dito heat and sun protection. So, dahil bleached yung hair ko and then colored pa siya ng permanent hair color, ayan, I try to protect as much as possible kasi ayoko na siyang maputol. For each side, I put 3 pumps. Gaganon ko lang. And then, make sure na makukoat lahat middle hanggang sa ends na section ng hair ko. Yan lang yung nilalagyan ko and yung dito sa may banda dito. Kasi yan lang naman yung kinacurl ko. Hindi ko naman sinasama yung roots ko kapag ka nagka-curl ako. Laging ends lang. Kabila 3 pumps ulit. Yan. Ayoko maglagay ng sobrang dami kasi baka naman ang mangyari is ma-keratin overload naman yung hair ko. Baka hindi siya sa heat masira. Baka sa keratin overload naman. Mag-upload ako ng video soon. Explain ko kung ano yung keratin overload. Then may isa pang type ng overload sa hair. Yun, explain ko yun. Basta ako maglagay ng keratin. Buksan na natin to. Actually, matagal na to sa akin. Pero kung makikita nyo, mukhang bago pa rin siya. Kasi hindi ko siya tinatanggal sa box. Pero ito yung laman niya. Ito yung hair curler. Ayan. Pag binili nyo to, may kasama siyang manual to. Pero hindi ko na to binasa kasi alam ko naman kung paano siya gamitin. And alam ko naman kung ano yung heat level na dapat sa hair ko. And may kasama rin siyang ito, comb, pero hindi ko nagagamit. Ayan. Ito, may kasama rin siyang ganito, dalawang hair clips para pang-hold ng hair kapag magkukulot ka na. So, ayan, nakasaksak na siya. Pinutin nyo lang ng isa yung power button. And then, magbubukas siya. Ang starting temperature niya is 180. So, isiset ko siya to 200 lang. 200 lang yung enough para sa hair ko mag-curl. And naglalast naman yung curl niya all day. So, habang umiinit yung curler, ang ginagawa ko, sinesection ko na yung hair ko. Ayan, kalahati na siya. So, dito sa likod, ayusin ko lang yung pagkakahati niya. Ito, either ika-clamp ko pa ng maliit para talagang hindi siya sabog. And then, itong half ay kukuha lang ako ng thin section. As in, thin talaga siya. Hindi siya yung pag hinawakan mo makapal. As in, manipis lang talaga yung kunin nyo. Ganyan lang. Tapos, tinataas ko siya. Ganun. Yan. Ganyan siya. Super dali lang nito kahit hindi mo nagamitan ng brush, kahit finger comb lang. Iipit na talaga siya dun sa curler. So, ayan, ganun kabilis. Mainit na agad yung curler. Ginagawa ko is itong arrow na to, palabas. Kung nasa ang side ka ng hair mo, palabas dapat yung ikot. Like, ito, diba? Dapat pa ganun. So, ito. Pa ganun. Ginagawa ko is ito. Iipit mo siya dito sa dalawa. Yan, dalawa. And then, ikot. Yan. Ganyan lang kadali. Tinitignan ko dito sa mirror sa gilid ko.
Yun. I usually count to 15 and then kapag nakarating na ng 15, nila-let go ko siya ng ganyan. Yan. Ganyan yung itsura niya ngayon kasi hindi pa natin siya naaayos. Pero hayaan niyo siya. Ganyan talaga siya. And then, nilalagay ko siya sa likod. Hinahayaan ko lang siya ng nakaganyan. Tapos, ganun lang ulit. Susunod na section. Yan, manipis lang ulit. Medyo makapal pa. Hindi ako precise sa pagkuha ng sections kasi okay lang naman. Lumalabas pa rin naman na pantay yung curls niya. Sorry kung nakatingin ako dito sa taas. Nandyan kasi yung screen. Ginagawa ko na rin siyang salamin. So, ayan. Kuha lang ulit ng ganyang section. And then, ganun lang ulit. Ipit. Dalawa. Dapat dalawa. Ayan. Then, ikot. Ayan. Then, let go. Ayan. Ganyan siya. And push back. So, sa ganitong pagkakataon na tignan nyo, medyo makapal na yung makukuha mong hair kasi ang ginagawa ko, sinasabay ko na siya hanggang pinakalikod na half. So, yan, medyo makapal talaga siya, oh. Ginagawa ko, hinahati ko siya sa gitna dito. Ganyan. Tansya-tansya lang, hanggang same sila ng kapal. Yan. Hinahati ko siya dyan. Tapos, inuuna ko tong likod. Inuuna ko tong back part para pag natapos siya, ma-push back na siya kagad. Ito naman. Ganun lang. Yan. Then, konting bounce, push back. So, tapusin ko lang tong side na to ng hair ko and then proceed tayo dito sa kabila mamaya. So, ayan itsura niya after natin ma-curl tong side na to. Ayan. Ganyan siya. Ganyan dapat itsura niya. Mamaya na natin siya gagalawin. Hayaan muna natin siyang mag-set ng ganyan para mas long-lasting yung curl. Proceed na tayo dito sa kabila. Ganun lang din yung gagawin ko. Kukuha lang ako ng maliit na section. Tapos, kiklip ko lang din ulit to. So, kanina kung ang direction na tong hair curler is pa ganun, palabas, dito sa side na to. Syempre, dito sa side na to, ganun din. Palabas. Pag ganun din. So, ito namang arrow na to yung pipindutin. Yan. Nakita nyo pag ganun. So, ganun lang din ulit. Kuhanin ko lang to. And then, dalawang white. Ito, dalawa. Tapos, ikot. Ganun lang. 15 seconds ulit. Tapos, next section, next section, next section, hanggang sa matapos tayo. Yan, so tapos na natin i-curl ang parehong side. And, papatayin ko na itong curler. Long press lang. Yan. Patayin na siya. Tapos, bago natin i-fluff yan, dahil nga, hahayaan muna natin siyang mag-set dyan. Hayaan muna natin siyang ganyan. Isasaksak ko na itong mini hair iron ko. Kasi, yan, nakikita nyo, may unruly na hair dito na parang out of shape siya. So, kailangan natin siyang ayusin. And ito yung gagamitin ko. Meron ako nung malaking plancha, pero hindi ko na gagamitin yun kasi sobrang laki nun. Pang bounce lang naman. So, okay na to. Yan, tapos on. Yan, umilaw. Habang inaantay natin yan uminit, saka natin i-fluff itong hair na to. And, ibabrush natin. Wait, zoom out ko kayo. So, ganyan siya kapag ka binrush.
Tapos, habang nagtatagal, mas naglo-loose pa yung curls niyan. So, kayo mag-alala kung feeling nyo masyadong stiff pa yung curls or masyado siyang, alam nyo, nakakompress. Dahil maglo-loosen up pa yan mamaya. And take note lang na hindi sa lahat ng hair types gagana to ha. May ibang hair kasi na, yung lumalaban, nalalaban yung buhok nila sa curls or sa kahit anong style, talagang babagsak din ulit. Ganun yung hair ko dati. Pero kasi ngayon, bleach na yung hair ko. Processed na siya. So, hindi na siya yung natural state ng hair ko. So, ang ginagawa ko usually is, ayan, ganyan lang. Okay naman yung shape niya, diba? Medyo lalagyan ko lang siya ng volume. Palabas. Yan. Ganyan. Para ganyan yung shape niya. Para pag hinawi natin siya, maganda siya. Yan. Diba? Tapos itong part na to, may nakikita kayo na parang medyo bumpy. Yan. May parang wave. Isi-straight ko lang yan. Kung meron kayong suklay, yung spring made na ganon, yan, pwede kayo gumamit nun. Yan, mas maganda na siyang tignan. Sorry, pinapawisan ako. Nagpatay kasi ako ng aircon. Kasi maingay. Tinatamad na ako mag-set up ng mic. Pero ayan, ayan siya. Sa side na yan. Dito naman sa kabila, ganon lang din. Nakikita nyo to? Yan. Ayoko niyan eh. Ayoko yung part na yan eh. So, kunin ko yan. Tapos, isi-straight ko lang din. Yan. Para yan. Naka-flat siya. Hindi siya yung nakaganon na ang lapad na nga ng noo ko. Mai-emphasize palalo. Tapos, ganun lang ulit. Linisin lang natin yung areas na to na nakikita. So, yan. Tapos na. Tapos na tayo mag-style ng ating hair lalu. Wait, zoom out ko kayo. So, ayan. That's basically how I curl my hair. Again, medyo hindi pa bagsak yung kulot, pero mamaya-maya lang babagsak na yan. Actually, gusto ko na nga yung ganyan eh. Okay na yan. Okay na ako sa ganyan. Nakikita nyo ba yung volume na meron yung hair? Ganyan lang siya. Pag bumagsak siya, magbumukha siyang beach waves. Minsan pag gusto ko yung, as in, bagsak na bagsak, ibabrush ko lang siya ng ibabrush hanggang sa bumagsak siya ng ganon sa way na gusto ko. And then, after pala niya, naglalagay pa ako ng 1 pump each side. Para lang, para smooth lang siya. Walang tikwas-tikwas, ganon. And then, 1 para sa kanila. So, ayun, that's basically how I style my hair, how I curl my hair using the Vivid and Vogue hair curler. Kasi madami sa inyo nagtatanong kung paano ko kinukulot yung hair ko. And, ayan, sana nasagot yung tanong nyo. So, sana nagustuhan nyo tong hair tutorial video na to. If you want more videos like this, comment lang kayo sa baba, huwag kayong mahiya. And I'll see you on my next video. Bye!